Okay, so meron tayong practice test dito, recording business transaction, at yung details nito ay patungkol kay Zoom College. Dahil napapanahon na naman, balikan na kayo sa eskwelahan, so gamitin natin yung practice na ito para ma-assess ninyo kung kumusta ang inyong skills sa pag-journalize, sa pagre-record ng mga transactions papunta sa T-accounts o yung mga ledger accounts, and yung pag-prepare ng unadjusted trial balance. So dito sa screen makikita ninyo I have several transactions regarding kay Zoom College. Na nag-open ng kanyang online education for the students sa umpisa ng school year 2020 to 2021. Okay, ang mga nangyari ay recorded in history from August 3, August 6, 8, 11, 15, 20, 22, 25, 27. Okay? And the company is following the accrual basis of accounting and uses the following account titles. Pag merong mga given, guys, pag given yung mga account titles, yun yung gamitin ninyo. Okay? Pero kung hindi siya given, that's the time na meron kayong freedom na gamitin yung mga accounts na gusto ninyong gamitin. Kasi baka mamaya mahigpit, terror yung inyong prof, maliin kayo dahil sasabihin given na yung given na yung mga accounts. So better na gamitin niyo siya. Okay. So, ang ginawa ko dito, ni-ready ko na siya, prepare ko na yung mga sagot para at least hindi na tayo mahirapan sa pagta-type at hindi na ito kumain ng maraming oras. So, ginawa ko ito in Excel file para at least guided tayo. So, remember that we have 3 process na kailangan gawin. Kasi dito pala sa pinakadulo, ang required na gawin is to journalize the transactions gamit yung provided na accounts and then post the amounts to its corresponding T accounts and then makapag-prepare ng unadjusted trial balance. So, yun yung ating gagawin ngayong araw na ito. Okay, so ito yung mga transactions. Nilagay ko dito on the leftmost part of the Excel file para at least yung mga journal entries na makikita ninyo dito sa right side, etong part na ito, ay naka-align doon sa transaction date para hindi tayo naliligaw. Okay? Kung makikita ninyo, lahat ng transactions nandito, wala tayong inumit dyan. So, hindi na natin kailangan magpalipat-lipat pa ng dalawang files. Okay, so recording phase muna tayo, which is the journalizing part of your accounting cycle. Kasi ang pinakaumpisa ng recording ng transactions ay walang iba kung hindi yung pagre-record. Okay? Pag-identify ng mga transactions at i-record natin ano yung debit at ano yung credit. Kasi this is also an application of the rule of debit-credit. Ngayon na alam na ninyo ito. Kung gusto ninyo, gawan ninyo ito ng tabular analysis, walang problema, pero hindi na natin siya gagawin ngayon. So, diretso na tayo sa journalizing. Noong August 3 daw, nag-invest yung may-ari, si Mr. B, ng mga accounts na ito. Nagdagdag siya ng pera, 2 milyong piso, this one, so item 1. Nag-invest siya ng building. Ang net worth nito ay 2,700,000. And then, office supply sa halagang 200,000 at yung pang-apat ay office equipment for 2,450,000. Anong gagawin natin dyan? When we do the recording of your business transactions, remember the 3 parts, okay? Or 4 parts in other cases. Mamaya ipaliwanag ko kung ano yung pang-apat. Ang mahalaga is meron tayo nung description. Etong part na ito. Diyan nakalagay ano yung debit, anong account yon, ano yung credit, anong account yon, and then identify natin yung description ng transaction. Okay? And then, yung second at saka yung third columns here represents your debit and credits. So, kung yung isang account title ay dinebit, dito natin sa column ilagay, sa column ng debit. Kung credit naman, dyan, hindi pwedeng magkasama sila. Okay? Yung pang-apat na sinasabi ko ay yung tinatawag natin na PR, yung posting reference. Ang posting reference, ito yung nagiging reference na code
para kapag yung isang journal entry ay na-transfer na sa T account, malalagyan natin siya ng mark. Kumbaga, namarkahan mo siya na na-transfer mo na ito doon sa iyong T account or sa iyong ledger account. In such case, at least magkakaroon ka ng comfort na yung journal entry na yun, naipasa mo na. Pero hindi natin yun gagawin dito, ano? So, that is your posting reference. Kaya dito wala na akong nilagay na isang column for the PR. Dito sa multi-investment ni Mr. B, ano, yung may-ari ng Zoom College, ano yung ating journal entry? Dito, pag nag-journalize tayo, kailangan lang natin tandaan yung asset equals liabilities plus equity na accounting equation. Kasi dapat palagi yan nag-i-equal. Again, duality of your transactions states that at least two accounts will be affected. Hindi pwede na isa lang yon. So dito, pinoject ko na, pinalabas ko na, we debit cash, and then building, tapos office supplies, then office equipment, sa kanilang mga corresponding na amounts. Kung ano yung total nitong apat na ito, tignan nga natin, andito yung sum sa baba, 7,350,000. Yan yung ating capital account na ikinikredit kay B, capital for 7,350,000 pesos. Ang description na nilagay ko dito is to record the investments by the owner. Okay? So, pwedeng isa lang yung investment ng may-ari, pero pwedeng marami din. Nasa discretion niya ng may-ari kung ano yung kanyang mga gustong ilagay na investment sa kanyang company. Ang assumption natin dito is that this is a sole proprietorship. Let's simplify this. Although in reality, pag mga college or mga educational institutions, mga corporation yung mga yan. Okay? Pero para mag-simplify tayo, assume natin na sole proprietor ito. Okay? Let's proceed sa August 6. Sa August 6, nag-purchase ka daw ng prepaid insurance for 360,000 pesos. Ang prepaid insurance ay insurance policy na binibili mo para maprotektahan kung ano man yung mga assets na gusto mong pangalagaan. In case of mga physical damages, meron kang claims na makukuha. In case of mga kung ano-ano pa mang mga unexpected na pangyayari. In this case, pwede natin na i-assume na yung building o kaya yung mga office equipment, bumili ka ng insurance para i-safeguard yung mga assets na yan. Okay? Simple lang ito. Prepaid insurance is an asset. Kaya, anong ating journal entry dyan? Debit prepaid insurance and credit to cash. Nagbayad kasi tayo. Prepaid insurance is a type of prepaid expense, and later on, you will know, or kung sa ngayon pa lang, alam nyo na yun dahil may background kayo, prepaid insurance is expenses or prepaid expenses in general are expenses paid in advance. Asset account, 360, and credit to cash, 360, at ang ating transaction o yung description is to record the insurance purchased. Okay? Mali pa ako ng grammar. To record insurance purchased. Okay. August 8 naman, proceed na tayo. Nag-hire daw ng 30 part-time educators. 30 for a 20,000 fee kada isa, each. Dito, ano yung gagawin natin? Ano ang ating journal entry? Kasi, kung by now, confused ka pa, baka magkaroon ka ng journal entry dyan. Pero in this case kasi, wala tayong journal entry because this transaction does not involve any quantifiable information pa. Nag-hire ka, may amounts dyan, pero hindi ibig sabihin na may i-record ka na. Okay, so dito papasok yung analysis part. Kailangan mong i-analyze. Pag nag-hire ba, papasahurin na agad ito. Kasi normally, babayaran mo yan kapag may na-perform na service. In this case, mga teachers ito, mga instructors, mga professors, babayaran yan after the service has been performed because we are using accrual basis of accounting. Except na meron tayong
collections in advance on the part of the educators or on the part of Zoom College nag-advance payments ka. Pero wala naman, ano? So hindi pa tayo pwedeng mag-isip ng advance masyado. Wala naman kasing sinabi sa problem. So dito wala tayong journal entry. Okay? Proceed na tayo sa August 11. Sa August 11, nag-umpisa na raw yung enrollment. And on the first day of enrollment, the company was able to collect tuition fees from various customers amounting to 365,000 pesos. Ayan, maganda na itong example ko, pakinggan ninyong mabuti. Kasi, when we are talking of educational institutions, yung mga tuition fees na yan, it will be performed, yung binayaran ninyo, okay, kikitain nyo ng eskwelahan, hindi on the day na naka-receive sila ng tuition. Kung hindi, spread out yan. Okay? Dahil, di ba, sabihin na natin, semestral kayo, 2 terms or 2 sems kada taon. So, sa kada taon, sabihin na natin na sa isang sem, sabihin na natin, for example lang, 3 buwan. Example lang ito, hindi necessarily correct. Para lang mas distribute ko, ma-even out ko. So, kung nagbabayad ka ng 3 beses kasi installment ka, okay? You are paying for prelims, midterms, finals. Kaya naman sabihin na natin na nagbayad ka isang bagsakan. Ang mga yon ay collections received in advance. Kasi magpe-perform pa lang yung eskwelahan ng service through the professors, through the faculty, yung pagtuturo ng quality education. So, eto, kaya ko in-emphasize na nakatanggap ka ng 365,000 kasi baka yung iba sa inyo magkamali at isipin na benta na agad ito on the part of the school. When in fact, it is an unearned revenue. Collections received in advance by the school. Hindi pa ito benta kasi ipe-perform pa lang yung service, naka-receive nga lang sila ng pera galing sa mga estudyante or sa mga magulang. So dito, ang ating journal entry dyan is magde-debit tayo ng cash kasi may natanggap ka na pera, pero ang credit natin ay unearned tuition fees. Hindi natin gagamitin yung tuition fee na account. Kasi yung tuition fee is a revenue account. Pero this one is a liability account. Bakit siya liability, sir? Di ba pag sinabi nating liability is may obligation ka na makapag-provide ng service or bayaran man yan. Pag liability kasi not necessarily na magbabayad ka. Okay, may utang ka. Pwedeng utang in the form of service. Like in this case, nakolekta mo na yung pera pero you are obligated to provide the service to the students by teaching them. So eto, liability, nire-recognize natin yon under your balance sheet. Okay? Kaya debit, asset account, cash, credit, liability account. Yung accounting equation natin, 365 sa kabila, sa kaliwa, 365 naman sa kanan in the form of your liability account, unearned tuition fees. I hope maliwanag tayo dyan, Ang ginawa kong description is to record tuition fees collected. Okay. Proceed tayo sa August 15. Nag-subscribe daw si Zoom College for a mobile learning platform, si Doodle Classroom. Okay? Doodle Classroom, for 150,000 pesos. The company advised its accountants to record the full amount as expense and payable after 30 days. So, nag-subscribe sila sa isang mobile learning platform para yun siguro yung magiging virtual learning nila, Yun yung learning management system nila. 150,000. Dito, the company advised to record the full amount as expense. So, kung sinabi dito, expense ito, record natin, expense. Dito, ang ating journal entry, instead na prepaid subscription, nilagay natin dyan, subscription expense for 150,000 and we credit accounts payable for 150,000. Okay? Sir, okay lang ba yan na subscription expense? Hindi pa naman natin yung ginastos, or wala ka pa namang na-incur na expenses. Kasi normally,
iisipin ninyo, di ba it's more of an asset kasi hindi pa naman nagagamit. Eto, considered it as correct. Kasi later on, pagdating sa mga adjusting entries, malalaman ninyo when we are talking of prepaid expenses, merong dalawang method yan. Yung asset method and then your expense method. So in this case, sabihin na natin na pang matagalan tong subscription na, no? Pero, ni-record ito as subscription expense method. But enough of that, you will learn it later. Baka maguluhan lang kayo. Ang aking description is to record subscription purchased on account. Dahil ito ay hindi pa bayad, utang muna, babayaran after 30 days, hindi cash ang credit, kung hindi, credit to accounts payable for 150,000 pesos. Okay, proceed tayo. August 20 naman. Bumili ka raw ng additional office supplies worth 10,000 for immediate consumption and recorded it as outright expense. Sir, ano po ang outright expense? Pag sinabi natin na outright expense o expense ka agad-agad, okay? Outright, ora mismo. Yun yung ibig niyan sabihin. So in this case, kasi diba doon sa initial investment, meron tayong account na office supplies. Pero dito sa scenario ng August 20, outright expense ito, so hindi yan asset kung hindi expense account. Debit natin ang office supplies expense for 10,000 and then credit to cash for 10,000 pesos to record the purchase of office supplies. So yan yung ating journal entry for August 20. Kumusta? Nakakasunod pa kayo? Tama naman yung mga pinanggagawa ninyo, ano? And I hope it's a yes. It's a yes for me. Okay, proceed tayo. August 22. Meron pa tayong 3 transactions. After a week of open enrollment, the company was able to collect tuition fees from customers worth 510. Ito, similar scenario lang for August. Kailan yan? August 11. This one. Kaya, same journal entry lang din tayo. Wala naman itong unique na pinagkaiba dyan. Debit, cash, credit, and earned tuition fees for 510,000 pesos. Yung tuition fee na yan, ma-earn mo pa yan kapag nakapag-provide ka na ng service gradually. Okay? August 25 tayo. Received in 11,800 electric bill payable on September 8. Ayan, ang mahal-mahal, 11,800. Ano na naman yan, Meralco, ano? Parang, ewan naman to si Meralco eh. Hanggang ngayon, 2 buwan na, hindi pa rin nare-resolve yung aking issue. Nag-insert ng reklamo. Anyway, ang ating journal entry dyan ay debit kay electricity expense and credit sa accounts payable kasi hindi pa siya bayad. Sa halagang 11,800. Okay? Electricity is a form of utilities expense. Sa iba, pwedeng utilities expense ito gagamitin. Okay? Accounts payable, kasi bill pa lang yan. Hindi ka pa nagbayad. 11,800. Samantalang, sa August 27, nakatanggap ka kay PL dito ng internet bill. Binayaran mo din kaagad ito, yung 6,000. Kaya, ang pinagkaiba nito kay August 25 kasi ang credit natin dito ay cash. Debit the internet expense and credit cash to record the internet expense for 6,000 pesos. Okay? So there you have it. Ayan na mismo yung ating mga journal entries. Tapos na tayo sa recording phase, yung journalizing. Ano na ang gagawin natin pagkatapos nyan? Kasi meron na tayong journal entry. Sir, may 2 pa. Posting to the accounts and what's this? Unadjusted trial balance preparation. Now, punta tayo sa posting to the accounts. Okay, that is your classifying phase. Okay, posting sa ledger accounts. And dito, prepare ko na rin yan para pupuntahan na lang natin, hindi ko na i-encode, hindi na tayo mag-extend ng additional oras, mag-incur ng extra charges sa oras. Okay? Ilalabas ko na lang ito. Para hindi kayo malito,
para tama yung pag-post ninyo, kung nakagawa na kayo ng journal entries, o better journal entry muna. And then later on, saka ka gumawa ng T-account. O etong tips na gagawin ko para sa inyo. Meron tayong journal entries nito, ano? O kapag gagawa tayo ng T-accounts, isa-isahin natin yan, pababa. Okay? Tapos, kung meron ka nang nagawang account, halimbawa si cash, pagdating dito sa baba kay prepaid insurance na transactions na ulit siya, o at least ipapasok mo na lang itong specific na item, yung amount na yun, doon sa T-account na na-create na. So halimbawa, si cash, 2 million. O gawa ka ng T-account. Palabasin ko na dito si cash. Kasi etong account na ito ay para kay cash. O meron akong transaction ng August 3 for 2 million. Okay? Ayan. So, ganyan. Asset account yung cash. Alam natin na, no, nung diniscuss ko ang T-account doon sa aking mga previous na video lectures, ang nasa kaliwang side ay mga debits. Ang nasa kanang side naman ng T-account is mga credit. Kailangan nating ilagay dito kung ano yung account title. So, we are done here kay cash account. Okay? Next, si building naman, 27. O, gawa ka ng panibagong T-account para kay building net. At ano yung transaction na yon? O, nung August 3, nag-invest ako ng 2,700,000. O class, guys, kung sino ka man na nanonood ngayon, lagi ninyong tatandaan na maglagay kayo ng date or petsa. Or kung walang petsa, anong number yon, anong letra yon, yun yung ilagay ninyo dito para may tagging kayo kung anong specific transaction yan. Okay? O, office supplies naman. O, dito ko nilagay si office supplies. Tapos, palabasin natin si office supplies. Ayan. 200,000. Nag-invest ka. At ganun din, nag-invest ka rin ng office equipment. Diba? Sa halagang 2,450,000. Lahat ay August 3 na transaction. Meron pa bang iba dito? Wala na, no? Kung wala na, gawa ka ng account kay B Capital. Okay? At dito ko naman nilagay si B Capital. O, si Capital account ay equity account. Ano ang normal balance niyan? Credit. Kaya dito, makikita ninyo, nasa credit side naman si B Capital. So, tapos na tayo dito sa transaction na ito. Proceed naman tayo kay prepaid insurance. Okay? O, baba tayo. Prepaid insurance. O, dito ko nilagay si prepaid insurance. Palabasin natin yung mga information about kay prepaid insurance transaction. Nung August 6, bumili ako for 360,000 debit. Kaya nasa kaliwa. Ano ang credit ko? Cash. 360,000. Punta tayo kay cash. Palabasin natin si cash kasi nailagay ko na dito. O, dito nyo ilagay sa kanan. Kasi, deduction siya sa asset account. Naglabas ka ng pera, credit. Okay? So, tapos na rin tayo dito. Sa second transaction. O, walang transaction yung pag-hire ng mga part-time na faculties. O, dito na tayo sa collection. Sa unearned tuition fee na not-collecta mo noong August 11. Okay? O, debit ka ng 365,000, this one, and credit ka ng unearned tuition fee. Ito ko nilagay si unearned tuition fee. At dahil credit yan, dahil liability, normal balance mo, credit, nandito siya. 365,000 for this case. So, tapos na rin tayo dito sa transaction na ito. Maliwanag? Nasusundan ako? O in this case, wala kayong may skip. Kasi mula sa pinakaunang na record mo, pababa. Iniisa-isa natin yan. Ina-itemize natin. Pwede mo rin kasing gawin yan. Every journal entry, gawa ka na ng T-account. Kung saan ka mas komportable, walang problema yon. Wala naman tayong sinusundan dito na dapat unahin mo muna ang journal entry bago ka mag-T-account o kaya pagsabayin mo. Wala naman. As long as tama yung ginagawa mo. Ano? Procedural siya pero flexible naman kung papaano mo siya didiskartehan as long na tama yung mga output. Tama yung kakalabasan.
Proceed tayo dito kay subscription expense, then accounts payable. So, eto si aking subscription expense. Nag-debit ako noong August 15, kaya dito naglagay ako ng 150,000 at ang kabangga nitong account, kabangga ibig sabihin yung kaparehas, no? Kung may debit ka, ano yung credit mo, yun yung kabangga. That is your accounts payable. And accounts payable is a liability account. Ilalagay natin siya sa right side. Yung normal balance niya ay credit. So that is 150,000 pesos. Okay? Can you follow? Now, proceed tayo. Office supplies expense. Debit 10,000, credit to cash. Asan si office supplies expense? Andito siya. Ang office supplies expense ay ano siya? Asset, liability, equity, income expense, expense. Okay? And ang normal balance ng expense mo, remember the dealer, no? Na acronym para mas mapadali yon. 10,000 debit dahil debit siya, no? Ang normal balance. Ang kabangga niya ay cash, this one. Ito. Punta tayo sa cash. Akyat tayo, palabasin natin si cash account na 10,000 noong August 20. Nasa credit siya. Okay? Next, nasaan na tayo? Nandito na tayo sa collection. Unearned tuition fee. Okay? Yung 510,000. Dito naman yan. Na-create na ba yung cash? Na-create na yung tuition fee unearned? Yes. Punta ka na. Hindi mo na kailangan gumawa ng panibagong T-account. Hanapin mo na lang yung nagawa mo, doon mo lagyan. Kaya dito, in this case, noong August 22, nagdagdag ako as debit sa cash, 510,000. And then, ang kabangga niya ay si unearned tuition fee for 510,000 pesos. Okay? Proceed tayo kay electricity expense and kay accounts payable. At dito ko nilagay si electricity expense. Check, nagawa na natin. Tapos accounts payable, dahil meron na tayong AP. Dito na lang natin siya ilalagay. Pero, debit, electricity expense, 11,800 noong August 25. And credit to accounts payable, 11,800 noong August 25. Nangangati na naman yung ilong ko. Last item. Last item na ba? Internet expense. Eto na siya. Gawa na tayo ng panibagong T-account. For internet expense, debit ka for 6,000 noong August 27 at ang kabangga niyan ay cash. Nandito si cash. Okay? Ipakita lang natin. There you go. So, you already have your posting. Okay? Dito nag-effect si posting reference kasi kapag na-post mo na, malagay ka doon sa journal mo ng PR. Under sa PR na column, ano yung reference number. And usually, yun yung account codes ng mga accounts na ito. Okay? So, ano nang gagawin natin? Tapos na ba lahat ng journal entries na account na natin? The next thing that we have to do is to tally. I-total na natin siya. Pag single lang yan, walang problema. Wala kang ibang iisipin, ano? Wala ka namang ibang ito-total dyan dahil yun na rin naman na yun. So, copy lang natin yan. Yan na rin mismo siya. Okay? You do it for the others. Yung mga single transactions. Buti pa sila single. Sir, akala ko ba mas okay na in a relationship? Pag multiple, ayan, kailangan mong i-total. Kagaya ni unearned tuition fees. Okay? At si accounts payable. Okay? Pero, papaano naman, sir, si cash? Pag ganyan, ang gawin mo, total mo muna yung total ng lahat ng nasa credit, debit at lahat ng nasa credit. And then, kung ano ang difference niyan, yan yung magiging balance. Okay. Class, ganito. Guys, ganito, ano? When we are doing the T accounts, alam naman natin, di ba, yung equality na dapat equal yung parehas. Papaano ito? Bakit? Kung sino yung may pinakamalaki, nandoon yung total mo. Halimbawa, si building. Imbis na ilagay ko tong 27 dito sa kanan, nilagay ko dito sa kabila. Nasa kaliwa. Because, when we are preparing for the ending balance ng mga accounts, nilalagay natin sila sa normal balance. Kung ano yung normal balance nila. So, kung asset yan,
lagay natin yung balance niya doon sa debit. Kung liability yan, lagay natin sa credit, so on and so forth. Unless abnormal balance yan, na pagkagawa mo, pagkatali mo, pagkatotal mo, mas malaki yung kabilang side, yung hindi normal balance. In that case, doon mo siya ilagay. Okay? Or in another way of explaining it, kung ano yung mas malaki na balance sa T account, doon mo siya ilalagay. Okay? O kaya dito, 2875 less 376, 2499, lagay ko siya sa kaliwa. Kasi mas malaki itong 275 compared kay 376. Okay? So, yan na yung ating T accounts. Now, once na nakagawa ka na nito at feeling mo kompleto na, wala ka nang na-miss out, ang next natin na gagawin ay mag-prepare tayo ng unadjusted trial balance. At nandito naman na siya ngayon. Tadaan! Okay? Paano ba natin ginagawa yung unadjusted trial balance? Simple lang. Kung ano yung mga accounts na makikita mo sa iyong T accounts, ilabas lang natin itong aking sagot na, no? Except sa mga amounts. Ayan. Sa isang T account, ang makikita mo dyan sa pinakakaliwa, yung mga account codes. Mga account titles, sorry. And then, meron kang dalawang columns for debit and for credit. Pinipick up lang natin dito sa trial balance kung ano yung mga balanse. Balanse, ano? Hindi yung individual transactions. Yung balances lamang. Nung mga nasa T accounts mo o yung nandoon sa ledger accounts mo. Kagaya ni cash. Magkano to? 2,499,000. Pinick up lang natin yan. Okay? Nandito ka na. Nasa debit siya. Debit mo ilagay. Same with your building. Andito siya. Si office supplies mo, nasaan? Debit, credit. Debit, di ba? Ito, 200,000. And you do it for the rest. Okay? Once you do it, na-comply mo na yan lahat, pwede ka na palang lumabas. 2,450 si office equipment. Si capital mo, credit balance, 7,350. And then, si prepaid insurance, 360 na debit. 875 si unearned tuition fees. Subscription fees mo, 150. So on and so forth. Pag nagawa mo na yan, double check mo muna na ilagay ko ba yan ng taba sa aking debit or nasa credit. Kasi baka magkamali ka na ilagay mo siya doon sa kabilang side when the normal balance is on the left side, okay? Or the other way around. Next, ang gagawin mo is to total this to, dapat balance yan. Remember that your trial balance is only a test of equality. Hindi necessarily sinabi niya na tama na yan, absolute na yung balanse. So dito, ang sagot natin is 8,386,800 ang total debits, equal din sa total credits. So dyan, masasabi mo na tama siya. Okay? Pero hindi ibig sabihin na tama yung mga journal entries mo. Kasi, remember, we have this one. And I also discussed yung sources of errors na pwedeng magkamali ka doon sa journalizing part o magkakamali ka sa posting doon sa classifying part o maaaring magkamali ka din dito sa preparation of your trial balance. So these are the three sources of your errors. Okay? And marami pang mga explanation yan. But in this case, yan yung tamang sagot. Okay? 8,386,000 yung ating unadjusted trial balance. So if you got this right, okay, prior to this explanation, congratulations! Maraming salamat sa iyo at tama ang ginawa mo. Okay? For once, tama ang ginawa mo. Kahit ngayon pa lang tayo nagkita. Okay, so hindi ka na yan gagawa ng income statement and then the balance sheet, gawin natin ito sa mga ibang exercises. So at least ngayon, si Zoom College ay meron ng 8,386,800 na total debits and total credits. Okay? So thank you for watching and I hope magkita-kita muli tayo sa mga susunod na aking soft checks at other mga explanations on different topics of accounting. So hanggang sa muli, this is Accounting Exemplified. See you around. Bye-bye!